Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today under extreme threat of this pandemic. We still praise you. You neither slumber nor sleep. You are watching over our land and our people in these perilous times. We humbly ask your forgiveness for all our iniquities and weaknesses. We believe that our strength comes from you. You hear our cry for mercy, for protection against peril, because here we are, gathered here today, giving us the opportunity to serve. And we thank you, Lord, for that, for your glory. Grant us your peace and calmness to overcome fear. We pray for those in despair, needing comfort through your Holy Spirit. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. We believe in your love for us and the healing of our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinangalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa dagatang tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iindig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidinig. Luman ang araw ng warhabing pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sa liwat po, marin hapon po sa Gabos. Welcome po sa public presentation of the City Government of Naga Annual Plan and Budget 2023. Bago po kita magpuan, gusto ko pong i-acknowledge muna ang satuya pong mga pag-iriba. Ngunyan, yung po iti sa Bicol Science Centrum and Technology, yung po iti ang education sector, Naga City Urban Poor Federation, transport sector, Barangay People's Council Federation, Queen, BHW, PWD, women's sector, and NGO. Yaman po ang sa itong pag-iriba sa City Planning and Development Office, si Sir Norman. And siyempre po, kompleto na po ang satuyang presenter ngayon na pagkahapon. Yaman na po ang Naga City Abattoir, City Veterinary Office, the Naga City Health Office, and the Our Lady of Infirmary Hospital. Para po tawang kita ning welcome message, aputan ko po ang Board Internal Vice President and President of the Naga City Urban Poor Federation, Sir Lito Barbolino. Thank you, Tupi, kansay mong introduction. Sa satuya pong ginagalangan na Mayor, Kansyudad ni Naga, sa City Mayor Delson Legacion, sa tuyang Vice Mayor, Nini Diasis, na sa tuyang mga Councilor. Sa satuya pong mga bisita ngunyan na mga ma-present na pagkahapon na inis, ang Naga City Abattoir, City Health and Infirmary. Sir, good afternoon. Sa kuya po mga pag-iriba, sa NCPC, sa pamayo kan sa muyang chairman, na si Elmer Santo Domingo Jr. na nasa Manila po ngunyan. Sa kuya mga pag-iriba sa transport, sa education, sa women's, sa transport, sa Gabos, sa tuyang OGT, sa tuyang staff na 10 alo sila masakripisyo. Poon pa lang iningon yan. Yaon muna po kitang ngunyan sa sinasabing naiibang proseso na yun po nga ni po mga itong public presentation, annual plan and budget, kan sa tuyang mga 52 na mga department heads kung saan
Sigdi na lang po, as in, binubuksan ko na po, as in, wini-welcome ko na boss, tanamay si chairman, largohon ko na po, opening, saka remarks, welcome address. Wini-welcome ko po kamo, as in, binubuksan ko na po ang 10 aldaw na public presentation kang 53 na department head. Salamat po, Diyos maray na hapon po sa inyo, boss. Salamat. Thank you, Sir Lito Barbolino, our internal Vice President of the Naga City People's Council. Sige po, sa ulit po, maray na hapon si Endoga Boss. May nagsisinyas na po sa kuya. This is ang public presentation po under the City Ordinance na mukha po ni Attorney Miles Rakit Arroyo. Hindi po ang People's Budget Ordinance. Bago po ang gabos, gusto ko pong batiw ng happy birthday si Dr. Butch Borja Ngunyan po. And dahil na po magparapalo yun, siya po ang inot na ma-present, nakiulay po. Abutan ko na po, Dr. Butch Borja. Good afternoon po sa kabos, lalo sa grupo kang NCPC. Uya po ang inot ko i-present yung ining sa City Health Office. Ang significant lang po dito yung sa presenting budget, ini po sa training expenses mga alas kamo, tahanang kabon. Duma po kayo based sa AIP, present minima programs training for 2023, ang mga Weapon Division po kang City Health Office, kaya nabot po ni 1.9. Sa iba po, sa bulong, halos paresang po ni, kailangan po kitang programa na dapat i-implement. And lalo na po yan, nagtaraas ang presyo ng bulong na paagi po kang bidding, dumangit na nakaka-acquire, nakaka-purchase yung bulong. Sa ilan ko po, kung may copy ka mo, or isasaro-saroon ko ni. Saro-saroon ko. Normal niya akong kapanan dyan, ha. Tatago ka. Okay, so traveling expenses po for 2023, halos piparehas pinang po sa gastos ko niya na taon na 320,000. Kaya i-project. Madala ba tayo project lang po? Seso. No, Tommy. May USB kami. Ikaw kami. Sa inyo tatawag.
So ipadagos ko na po. Bali, ini po ang pagbibisit na halos kayo yung budget for 2023 is yung mga expenses na po na in-address kang 2022. So, di kita ang diferensya nga po. Ang sa training lang po, kumangalas ka mo, nataarok ka yan, sabi ko subago. Sa AIP po, nag-propose nga po sa division ng mga trainings, na grabe na po ang nalihisan ng trainings. So, more or less po yan may incur na, estimate man lang po yan, proposal po yan. Sa medicines po, 11.6. Yung na po dyan si Gabus na pipapakal ng bulong sa Gabus sa programa, kabani ng TB, vaccination, Gabus sa po yan dyan. Ini pong 1.5 for telephone expenses sa landline. Tama ba kita pong landline sa opisina? Pig-propose na po yan. And then sa maintenance po ang behikulo, sa mga dental equipment, saka sa furniture and fixtures. Pitasa ro tabi. Ini pong other general services, diyan po nagkuka ka mga pansweldo. Tabali ang budget po kan sweldo hali sa ibang opisina, lalo sa City Hospital, OLI. Igyan po naka-charge na agi po ka po siya sa City Health Office. Tapos ang sarap pong darada ko na dyan, inin sa printing and publication. Since po ang COVID sa SM mo niyan, alas ang kapos sa publication po ang mga forms, pati mga vaccination cards, naka-charge po sa City Health Office. Sa oral health, may intent po na mag-purchase ng saro pang dental chair na kompletong gamit, may nagdagdag na po kita sa dentist. Kaya yan po ang kaipuhan. Tapos ini pong significant na increase sa 1.8, may proposal man lang po na kung pwede matawan ng vehicle ang sanidad, pag-inspeksyon, pag-fogging, pag-misting sa iba-ibang barangay. And then sa grupo kang surveillance sa nurses. So sa inyo po yan, ang significant man na pighagad may increase kung sakali, kung may tao, mas marami po tayo 100% na ma-implement ang programa ng City Health Office. Baka may mga hapot po kamo. Hello, soundcheck. Good afternoon po sa Gabos. Salamat po, Doc Bots Borja. Ngunyan po, igo na po kita ning na-present si Doc. Kung may mga kahaputan po kamo gustong may malinawan, sa sayang pig-present, open na po para po masimbagan kan sa tuyang Doc Bots Borja. After lang po. Dayman po ako mahapon. May i-request lang po sana ako kasi for experience lang po na during check-up po kasi may cut-off time po kasi ang City Health na dati dayman po ginigibo baga. Sana po may balik si dati na dayman po magka-cut-off time pag nag-check up dyan kasi po kung hararayo pa pong lugar na masahiman tapos oras ning pag-cut off po, garo hirak man po katong mga nagpapacheck up. Yan man lang po, Doc. Po, Thank you ang po. office kaya, Aramanido opisina tayo is 8 to 5. Ang City Hospital, 24 hours. Kaya napupo ka dyan mag-consultation, 8 o'clock pwede na mag-dyan. 4 o'clock kayo po talaga pinapa-cut off mita ang consolidation ng mga reports. Kaya kung pwede po, kung hari-hari sa yung lugar, huwag dyan ka mo amay. Matatawa mo kami, bulong, sige po sa kayo po nito may tataomi. Pero ang pag-adjust kang time na ko yan, alas 5, talagang off na po ang mga empleyado dyan. Si experience ko po, Doc, bako man pong alas 4. Ning one time po kasi nagpila kami dyan,
7. Tapos mga 10 po, cut off na po. Ata pinabalik pa po nga ni kami. Ano yan, sa dental o sa Opo. consultation? Bago po siya, Doc, sa dental, sa check-up po siya. Dahil guru po, dahil ko pwede magsang-ayon dyan, tadaay, talagang... Iyo po, kasi kadakol man po talagang nakapila. Naintindihan ko man kadakulon pang nakapila. Pero, ito po kasing kaibanan mi, harayo pa siyang lugar. Tapos nag-cut off po bigla sinda. Sige na. Dahil po sinda big big... Kung attention po kaya, pero sa hearing ko, dahil hindi na kayo pwede mag-implement. Kaya Iyo po. talagang pag sinabing 8 to 4, dapat siya ako dyan sa daog. Iyo po. Pag 5, hali na pati na sa pharmacy na, uruli naman yan. Opo, kasi dakulaon na tabang po. Baga kasi ang City Hall sa Tuya, lalo na sa mga constituencies na mga... I-check ko lang, i-check ko ginagawa. po, iyo po. Salamat po. May balik po sana. Salamat. Iyo po. Iyo po. Maray na hapon tabi, Doc. Ini-upload ko lang po, manungod po naman sa procure po yung medicine. One time kaya may na-encounter sa Naga City Hospital, na-scratch kang cut. Anti-rabies po bagang kaipuhan. Hindi ko lang po araw ko pang stock. Ang nangyayari po na kaya, pero may mayong stock sa loob, babakal ka sa lawas, maagat kang Sa yan, City Hospital? Iya po, City Hospital dyan. City Health yan, ikaw po kami Ay, di po, sa may Francia, nagpa... City Hospital? Opo, iya po, City Hospital. Ang nangyari po, pinabakal kami, tapirming mayong anti-rabies dyan sa kampang kami pinapabakal, and then mahanap ka pa ng kapartner, permi, para duman sa bayan, para duwa-duwa ka mo. Diyan po sa Doc sa procure po nindong propose nindong ipo-procure, pwede yaon na po ba dyan itong anti-rabies na permita mo magang pinoproblema talagang hindi man yan ngunyan ido sa mga scratch o ano pa man. Iya po. Araw po kanina, ang source na po kang vaccine, ka-anti-rabies, maging Verorab, Rabipure, kamusta sa vaccine, nakakad po kita sa DOH, Pag ngayon na duman, definitely ang siyudad, kita, lalo na kami sa City Health na bakal kami by bidding. Ang problema mo kaya, siguro sa consumption ng City Hospital, grabe, naubusan tulo sinda. So ang mga reseta nauntol, matindi sa muya. Ngunyan po mga lasgat, ano ito banga? Dahil mga pwede itaw itong sarong bayan na ito sa sarong pasyente, matirik yan. Kabanga iyan talaga, mahanap ka talagang kabanga. Kadakol ka mo ko, imposible ka makakuha sa one day, kabanga. May makuha ka mong kabanga. And then isipin po nindo, itong vaccine na ito, 4 doses po yan. Saka aram nito mura ng cost ng sarong vaccine. Siguro mo yan, 1.3, 1.8 na. Po, dapat mas maray kung may kabanga. Tapos may kabanga ka po, si kabanga mo, sa sunod na vaccination, siya naman mahanap, yun naman tao sa imo. Kaya kita pwedeng mag-dole out gabus na, kaya po, siguro maintindihan aramin ni Dr. Elad, tapos ayan po ang mga pag-vaccine ng mga hayop. Kaya, dahil ka mabakalas po, pero pirmi kita igwa. Ang paghakat mo na po, maghanap ka mong kabanga sa City Hospital, kadakol naman, patawan na rin libreng vaccine. Inilibang ingatan ta, siguro apo na attention Dr. Elad, kadakol po kitang dog bites, cat bites, parehas yan po may rabies. Isipan po nindo na ang vaccine mo niya ka nagkagada na ido o nagka-rabies si ido, inaabot na po 20,000 ang sarong vaccine. Sarong ba? Kaya kung pwede po, tarabang-tabangan tani, hinagadan ka mo, hanap ka pong kapartner mo, may vaccine. Maghanap po kita. May man pwede isayahon itong vaccine Mahal po basta ang sabi ko lang, kumaya ang City Hospital, hindi po City Health, tayo kita. Libre po yan, may binabayadan dyan. Libre ang vaccine. Tapos, dakulong kami binabakunahan talaga sa aral daw. Kadaklang pati sa diring ido. Tapos panabakunahan ng anti-rabies. Kaya tao talaga. Po. Okay na po. Bali, di mo pa ako hapot sa pig-present mo. Bali, ito pong about po sa operation kang City Health 2 na kung saan okay naman po garo and nuarin po ito mabukas and ano po ang pwedeng mapagserbihan ka itong mga barangay na iyon po itong makakataong tabang sa anong barangay po? Inot po, ang City Health 2
branch to City at Main. Ayan. So kung anong servisyo hindi, yung may tatawag duman. Ito dyan. Anong covered na barangay? Si mga adjacent po duman, ha? Abelia, Igualdad, Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, Calawag, Libuton, Bagsur, ano pa? Santa Cruz. Santa Balik kayo yan eh. 8 barangay yan. sige. Yeah. Okay po, thank Pwede you man po. maduman, consultation. Bali, ang target na mag-open October 17. Ang magiging in charge naman si Dr. Amoranto. Yan ang pag-designate ni Mayor. Ngayon, siya makakwenduman para maging operational. Pag-aayos ng mga gamit sa kapapeles na dapat kompleto. So, yan pa mga barangay. Mas kaya hindi pa kung duman sa catchment ng 8 barangay, pwede magduman, magkonsulta. Importante lang duman may bulong dapat. Tara ko, mas ito, mahalo ng bulong niyan. Pati natataw butika ni Mayong Reseta, bulong na Mayong Reseta, di ka tatawan. Kaya kung pwede yan man, magamit ha. Ilisa mo yan, Monday to Friday, 8 to 5. Kaya maniwanag. And then Tuesday, Thursday. Iyo. Magdiyan ka mo kung kinakaipuhan. Magsunod lang kita sa policy ninda. Kung may reklamo ko, ipaabot din sa kuya. Ha? Ano pa po? Ano pa po? May kahabutan pa po, Kidok. Isarap ako sa presentation. May saro pa po siya, si Our Lady of Infirmary. Dua yan. Sige. Okay na? Okay na po, City Health. City Health po, okay na po ang City Health. Ano po ang question? Duma po kita saro sa Our Lady of Infirmary. Para po sa kahabutan kang kabos, live po kita ko yan sa naga.gov and sa Zoom po. Yan po dyan si Benedict Caradang Diaz kang Youth Sector and then si Richard Palmiano kang NCPC. Ikaw ako ulit, Kidok. Ini pong sarotang hospital, ini po Our Lady of Lourdes. Sir Frank, marinapon. Thank you. May isa po kitang hospital sa Upland. Yung po Our Lady of Lourdes Infirmary, ikaw man po ito yung 5 catchment. Hindi po sa baba, ikaw pa kitang CHO2, ikaw kitang 8 catchment. Diba po, yung ng Carolina, Panikwason, San Isidro, Kararayan, Bali Pampakul. Nag-operate na po siya halos, yung duman na nag-Araki. Pigtaan na po kitang permit kang PhilHealth na pwede maglaw duman sa kayo. Mga pasyente po may PhilHealth, pag nagduman ka mo, automatic i-member ka mo sa PhilHealth. Kaya may na kong babayadan duman pagluwas. Ano po ang setup po yan? Yung pagkikibumi dito sa CHO sa CHO1 na kung pwede araw kita mangyari sa tuya. Mama po guys, significant na taas naman sa budget, nagkukwema po kita. Idadamay kita kay Sir Frank kung talaga problema mo rin ang budget. Kaya i-approve niya lang po, si Tao Samuya, kung kulang, mahirit kami. Pero pag si tama, siguro na dapat tarabangan na po ni. Mas kasi ibang department eh. Ang significant na po duman, ma-operate na po duman ang laboratory, yaw na si mga gamit. Siguro duman na madagdag, hagad dikit na dagdag para sa mga equipment, sa solutions, sa mga reagents na gagamitin pag laboratory. Tapos si X-ray, yun na po to si machine na gagamitin. Ano ba nasunta na araw kanina dapat mag-operate pa ng laboratory sa X-ray? Grabe po vehicular accident sa Upland. Grabe pong emergency duman hanggang sa mga nakagating halas. Ano pong emergency duman na pigdadara. Tapos paano mangyayari kayo? Kung kayo pa laboratory, emergency laboratory, iba pa ka ambulansya. So grabe po ang perwisyo ng dalagat. Kaya mas marami kung iguan na duman daday na daron ang pasyente sa baba, duman na lang, may laboratory na at may x-ray na. Takadawal po duman, pag naka-irinom lang, gano'n na ginigibong aeroplano ang motor eh. Totoo po yan. May mga DOA nga po na sa ospital. Hani pa mga panikwaso, karaskaso, dahil hindi na nailig may mga kurbada duman.
Yan na po ni Ang Kentap. Sa proposal, kadaklan kayo po sa travel, especially po naman sa City Health, ang travel naman talaga naghakat kami increase na. Iyon po na yung nagbabiyahe ka mga pasyente pigatod sa Manila. Last week po, ibibiyahe kaming 6 days old na may congenital heart na problema. Idarami sa heart center. So yan po, kadaklan kayo ni charge sa travel. Iwan po din sa dalagang ka-ambulance ng OLI, ng infirmary. Iyon lang po na yung ambulance na nagbabiyahe ka mga pasyenteng COVID. Nakita na yung pagkatapos sa COVID, may mga kaso pa eh. Anong kaso, the other lang, 17. Ngayon na daw, 4, 5 ang kaso. And ang sarap pa mong problema, pag ito pong mandatory na testing, binabiyahe mo pa pong Legazpi yan sa DOH, doon ang testing. Si mga local lang po na big test na dapat ma-check kung positive o negative, hindi po sa Molecular City Hospital or sa BMC. So, yan po kataklan dyan na dalaga ng travel expenses na po. Iba mo doon, Tambi. Chloe. So yan po, may expenses kita dyan sa medical sa dental. Every Wednesday po, yaw naman ng mga dentista ng gagarabot. And ang mga anesthesia po na ginagamit, with charge na po dyan. Medicines, yaman po duman, pati anti-rabies, anti-tetano, mga serum na vaccine po, igwa duman. Okay na. So, yan po yung function kang OLI. And yun man po yung magiging function kang City Health Office 2 na i-justify man po gano'n ni Dr. Amaranto and Digdio. Duman kaya po, may mahiling ka mo, may food supply, tamang inpatients na po, pipapakakanduman. And then, usually po, nag-aaraki duman 1 day lang. After a day, pinapauli mo na. And i-encourage me po duman ng breastfeeding na boss. Depende hindi naka-breastfeed. Ini medical equipment pong ini dyan na malawag sa x-ray machine na ilalagda duman. Baka may hapot po ka mo. Sa hindi ko halos na-summarize ko naman po. Si gusto pong magkaigwaning kalinawan or may mga kahaputan pa po, pwede na po kamo maghapot kay Doc. Ang sarap lang po i-consider, taka na kay one COVID outbreak, Okay. ang OLI ang ginibot na pong quarantine facility para sa secondary to mga moderate to severe. Ginamit na po ito. Kaya talagang dahil nagkabaralan sa si budget, ano man nagkukuha po mga pang bakal gamit sa kabulong. Ayan po. Maya naman po, garosin na Doc ning kahaputan. Dako lang pong pasasalamat para sa pagpresentar mo kan sa indong budget. Salamat po sa indo sa participation nindo. Thank you po, maray na hapon. Thank you, Sir Butch, and happy birthday ulit po. Bago po kita mag-proceed sa panduata pong presenter, apunan ko po ang City Budget Officer para po magtaon ng mensahe, Sir Frank Mendoza. Maray na hapon po sa Gabus. Ano pong mga grupong yaw na igdi? Queen? Ano pa? Si Madam. Lakas. BHW. Diyan po sa likod. BHW. Okay. So, salamat po sa idong presensya ko niya na hapon. Ini pong ginigibot presentation kang kada department kan sa indang budget para sa 2023. Pag sinabing budget, ano ang nalog sa isip ta? Kwarta. Bahong kahon. Eyo, so kwarta. Pero ano man kaya? Kwarta lang. Projects. Ano po?
Pinapaproseso, iyo po. Paggamit, utilization kang kwarta. Iyo. Ang paghahanap kong simbag, budget, ano po? Allocation, okay. Actually, kapos man tama. Pero, kita pong yaon sa gobyerno, kaya kami, yaon sa gobyerno. Primero, accountable kami sa Indo. Dapat, pigbubusisi nindo kami, ano. Ang obligasyon may, pag-abot sa budget, dapat ang budget, may ano? May kwarta. Ano pa? Pinaka-importante, may gagastusan. May ano po? Gamiton sa tama, okay man? Yes, sir. Okay, accountability, transparency po. Iyo. Pero gusto kong idagdag. Pag sinabing budget, lalo na sa mga gobyerno, ang dapat ilagto sa isip, resulta. Resulta. Ano po? Resultang may benepisyo sa nagenyo. Na pwede man kayang si kwarta naubos, nagasta ko sa insain, pero may resulta. Sayang. Waste of money, waste of time, waste of government. So, iyon po number one na ilag to sa isip. Karuman lang kita, pag nasa udpo kita, may kwarta kita, mabakal kitang bawang, sibuyas, mantika, pero binabakal tayan bakong dahil sa inda. Bakong dahil sa mga bagay na yan. Binabakal tayan dahil duman sa gigisahon tang kakakanunta. As ano pinakarason kaya, nagbakal kitang bawang, sibuyas, kamatis, mantika, tangani mabasog kita. And sa higher level, nga ni maging healthy kita. Baka iyo. So, yan po ang resulta. Kung itong kwarta binakalta ng sigarilyo, o kung ano-ano pa, droga, etc., naubos si kwarta, mayong resultang tultul. Iyo po. So, pag sinaming budgeting sa gobyerno, ang perming tandaan nindo, anong resultang itatao kang kwartang ini? Anong resultang? Resultang may pakinabang ka mo. Resultang may pakinabang ang nagay nyo. So, sa pag-present po ka mga departments, siguro sarong ihaputo sa inda, anong resulta? Bago mo na si mga kwarta, ipaliwanag, anong resulta ang dadaraw nindo sa Naga sa 2023? Iyo. Tabakang resultang dadaraw, mamapakinabang. Di puruunan pa lang, sabiyon ta na di kami kan interesado. Ang gusto mi arog gani. So, halimbawa kay Doc Boots, ang resulta kayan, ano Doc, ang resulta? Okay, magbaba si incidents kan TB, kung ano-ano pang hilang, dengue, etc. So, yan po si goal. Kaya mabakal si Doc Ding bulong, pang-injection, etc. dahil duman. Bako ulang dahil kay Pon magbakaling hiringgilya. Nagbakaling hiringgilya para magbaba ang incidence ni mga hilang sa tuya. As in kung ano-ano pang mga resulta. Iyo po. Now, kung igwa na sinabing resulta, sunod tang hapoton, ano si mga gigibonin do? Tanganing ang resultang yan mangyari. Kumbaga, dyan na po malaw si mga programa, proyekto, aktibidad kang kada opisina. Kami ngayon ano daw ka mga activity nindo? O kaya program? Ayo, sa City Health. Okay, so makandak ng medical dental mission. Ano ito makandak ng medical dental mission? Dahil duman sa resultang hinahanap ta. Ayo, dapat kornektado yan. Pag linatang na si mga programa, proyekto, aktibidad, dyan na malawag si budget, si kwarta. Ano ang kaipuan ninda? Tangani mag-ibo si medical dental mission. So mabakaling kung ano-anong bulong, kung ano sa mga kaipuan para mag-ibo si proyekto, programa, aktibidad. Iyo po. Saka na siguro hilingon tayo itong budget ninda. So, ako sa hiling ko, magkapot ka mo. Magkapot ka mo. Kaya nga ni, yaw ng araw kaning activity, tanganing ma-scrutinize nindo ang kada department. Ang syudad, ang gobyerno nindo. Bako man kami mga boss nindo. Actually, kama ang boss mo. So, iyo po yan. Maging aktibo kita. During presentation, ilag to sa isip ta, anong result ang gusto tarahong gani? Hapoton nindo. Ano po? Tapos kung may resulta na, anong programa nindo para mapangyari ang resulta yan?
Diyan ay dumahiling kung itong budget na pigahagad, tama lang o sobra-sobra. Ano po? So, yan. Sa aga, iba namang grupo, ano? Iyo po. So, sa liwat po sa Gabo, salamat sa idong partisipasyon. Ang hinagan mi po sa Indo, aktibo, as in, mapanuring pagdangog. Iyo po. Kung kami-kami lang, approve na Gabos ini. Pero ang kay po, ang hinahanap may talagang diyo, si feedback kali po sa Indo. Salamat. Thank you, Sir Frank. Sige po, aram na niyo po kung anong iapot na sa mga presenter. Ang primero po, ano ang magiging resulta. And si Pandua po, ano po si mga programa as in plano ng bawat departamento. Ang masunod na pong presenter, from Naga City, Abatwa, si Sir Fiorel M. Sopata. Maray na hapon po sa tuwi, Gabos. Inot po, ang sa kuya po paghagad dispensa sa pangarap po ni Mr. Acabado dahil mayo siya ngunyan, dahil ko siyang prior na commitment na di pwedeng ma-cancel. Dahil ang originally po baga, kasudma supposed to be sa tuyang budget presentation. Kaya lang na-move mo niya na aldaw. Okay po. So, actually po ang kuyan, ang Naga City Abattoir, para sa karaman po Gabos, member siya kang economic sector or local economic enterprise. Ngunyan, mangalas kita, tanong ta sa gobyerno, pero economic enterprise. Pag sinabi tabaga economic, kumbaga dapat ikong revenue na inaapod, kumita, garo negosyo. Which is, kung ihilingon ta, nasa gobyerno kita, garo sala. Ipo, sala. Pero, maski ano pa man kayan, siyempre, dahil man pwede kitang puro na sa nagastos, mayo man ang dalaog sa kaban kang syudad, sa madaling sabi, kang gobyerno. So, kaya po ang tabang girari kumita. Ngunya, paano magkakagawa ng revenue ang abattoir sa paagi ng maray na serbisyo? Kasi pag maray ang serbisyo kang abattoir, dako lang mainganyo magpabuno. So, sabi nga ni Sir Frank, ang kay puwanta resulta. Ang resulta na sa muyang promesa o kayang itao is to promote good health and food safety to public through hygienically processed wholesome meat. Gustong sabihin, nakakasiguro kita nang nagenyo ang kakakanuntang karne, basta buno sa Naga City Abattoir, malinig. Kumbaga talaga ining wholesome. Okay po, safe na kakanon. Okay. So, ano ang function kang abattoir? Duwa man sana po ang main function kayan. Hygienic and humane slaughtering of food animals to provide wholesome and safe meat for public consumption. So, halos parehas lang ano po. So, sa sarupang outcome, sa sarupang resulta, hinahagad sa bunuan, iyo ang magkaigwa ng zero operational downtime in slaughtering operation. Kasi, para sa karaman po kang Gabos, halos 365 days kami nag-ooperate, 16 hours a day. Igwa kaming aldaw na nagbubuno, igwa kitang bangging pagbuno. Sa syudad nga ni Kang Naga, sa bilog na Bicol, inisa ng Naga City Abattoir ang nagbubuno ng aldaw, nag-ooperate ng aldaw. All the rest na kuya na bunuan sa Bicol, banggi ang operation. So kita sana. Tano ta arog kayan, para yan makapataw kita ng serbisyo duman sa publiko, mga paratinda, na mapabuno. Na di man pwede magpabuno ng banggi. Okay po? So, sabi nga ni, yaw kita ko niyang para mag-presenting budget. Anong kay puwantang budget para makapag-deliver kita ng marin na serbisyo? Okay. So, ini pong PPAME, nababanga sa tulo. Ang General Administrative Services, ang Support Operation, saka ang Operation. Sa General Administrative Services, iinuto namin na po ang restoration kang slaughterhouse master na position. Taano po? Magpun po kaya nag-retire si Samuyang slaughterhouse master
siguro po mga more than 10 years ago, they na po na-fill upan or they na na-restore so position. So ang nangyayari, si Mr. Acabado, ang samuyang hepe, ang sunod na kayan, ako, which is harayuon pong maray. Ano po ang function ko? As slaughterhouse master, designate lang. So pagkabanggi, naduma si Mr. Frank Mendoza, mayong OIC, mayong nagsusupervise, mapera sa kuya, which is blanket authority lang ang kapot. So, ang saro sa proposal may digdi, i-restore ang slaughterhouse master position. I-open ulit. And, magkaigwa kita kami ng creation kang supply officer. Tanong po tayo po ang supply officer. Kasi sa kanya po kaya, sabog-sabog ang pag-manage may kang supplies. Kuminsan, kapot katong sarong clerk, kapot bang sarong katong clerk. So, mayong efficiency, mayong accountability. So, pigpo-propose may ang creation kang supply officer. Another proposal may po ang driver. Kasi, nagkaigwa kami ng nataawanan ang Sita Batwa kang DA ning meat van. Para ini mag-cater sa pag-deliver kasi ang abatwa ko kasi kanya kinikater ta na hanggang sa Bumbon hanggang Minalabak. Ano nga siya po? Dahil district abatwa na ang abatwa. Ngunyan, para masiguradong magiging safe ang karne na hali sa bunuan, sa City Abattoir, gagamiton ta itong meat van na pig-donate kang DA. Ngunyan, di mo pwede na kung silang pwedeng mag-maneho kayan. So, dapat na mag-operate kayan, hali sa City Abattoir mismo, which is a plantilla position also yung driver. Another proposal po ang creation kang public service foreman. Kasi po, siguro, kung igwa sa GSD, igwa sa city engineer, pag abot po sa City Abattoir, mayo na naman po kayan. Ang yaon sana, si Mr. Acabado. So kung absent si Mr. Acabado, mayo na accountable na person na nagre-rebuy. So, napaka-importante pong maray ang creation kang mga positions na iniyo para nga ni makatao ning maray na resulta, kato sinasabi ni Mr. Frank. Ngayon, sa budget, although PS yan, ang proposed budget po is 2M. Okay? Laktawan ko na po siguro itong duwa. Digdi na po kita sa records management. Under pa po sa General Administrative Services. Okay. Digdi po, nagkukay kami na ining tao, ining supply officer, siya ang malaog digi sa record management para magkaigwaning systematic as efficient management of record, including itong sa property. Kasi sasarod man lang po yan Sasarod man sana siya. So, another sa General Administrative Services, good manufacturing practices, ang continuity po kang GMP, which is gusto sabihin itong masigurado na sanitize and ma-disinfect na maray ang facility. So, okay. Saro pa po, nagpo-propose man kami na kung pwede maka-procure kami ng desktop computer para sa nagagamiton kang GMP officer and pollution control officer para sa recording. Para igwa po kami ng pagbabasehan, makaigwa kami ng database. Hindi po sa napaka-importante digdi, yung number 10, yung adoption of computer-generated messaging. Kasi po sa ngunyan, para sa Karabanggang Gabos, perming nasa hot water ang abatwa. Kasi masumog ki mayor, na-delayed niya ang buno. Which is bakong totoo. Kasi pag nangyayari, bubuno namin ng alauna,
Kung anong kang howler ngayon ng alas 2, nakakaabot sa market alas 3. Kasi along the way natambay ang kuyan, ang howler. Pero ang sumbong, delay sa pagsamuyang pagbuno. So ang solusyon na naisip mi, yang i-adapt itong computer-generated messaging. Gusto sabihin, pag kami nag-resibo na, tama na sis, magkakaigwan garo ba send ng message ito duman sa cellphone katong kliyente mi, nasa araw ganing oras, pigresibuan mi na si sayang buno, araw ganing amount, araw ganing si number of kilos. Kumbaga, iyon lang ang magiging security mi na di kami mababasol. Di natukdo ang, ang certificate na nakatukdo sa muya. Okay, so, ang hinagad mi pong budget dyan is actually 50,000 lang. Tama na, 50,000. Okay. So, support operation, igwa po kaya kami ning Sabato kaya, igwa kita ang inaapod na wastewater treatment facility. Kasi po sa requirement yan kan DENR. Dahil man kaya pwede kita na itong mga wastewater tao, itong ginamit ng tubig, basta talag papaluwason sa tuyag sa mga kali. Dahil po pwede yan. So ngunyan, nakigwa kita ng wastewater facility para i-treat nga ni si wastewater ta. Ngunyan, ang gamit na po dyan is biochemical. Bako siyang iba kasing wastewater ang ginagamit itong anong apod na kaya? Bako kita engineer. So, naggamit kami dati ng inoculant. Kumbaga bakong chemical ang ginagamit mi. Itong biodegradable ang sabi nga ni Kayan. Para maging safe ang tubig na maski ibalik man siya sa kuyan, ibalik man siya sa wastewater, ang sa kuyan, sa bodies of water, magiging safe manggiraray siya. So diyan po may nahagad kami ng 0.5 M na budget. Okay. Saro pa po sa gusto ming i-rehab para sa ikararay pa kang serbisyo kang abatwa is yung TLC cold storage facility. Ano po iniyo? Yun itong dating TLC. Nakatiwang-awang langon yan, adjacent siya duman sa samuyang carcass holding area. Sa kadak lang po kaya nabuno tangon yan, number of heads, nagiging kulang na ang espasyo. So, ang sarong proposal mi, i-annex itong TLC cold storage. Kumbaga, dadakulaan itong carcass hanging area mi. Para, kumbaga, dahil nagsusurusuan, madali ang pag-dispatch. Okay, so, sa kasaro pa, dahil nagkakawararaan. Kasi, saan nagiging problema kasi yan, pag sarusuan ng maray, sabay-sabay ang nakiklaim, kung minsan, siya halimbawa itong bunong ng letter A, napapadumang kay letter B. Garaar ka na nangyayari. Whereas kung magiging dakula ang storage area, ang holding area mi, madaling hanapon, madaling mabisto si sadimong, si karkas kang pinabuno mo. Okay? So dyan po, ikaw kaming 1M na propose na budget na hinahagad. Concreting project, inigsunod po, ang parking area po kasi may dispatch area may kung nakaabot po kamuduman, lubak-lubak na siya eh. Kumbaga, masyado ng sa kaluyan kasi kang panahon, since 1980 na pag ginibo yan, kumbaga, bako na makaaya-aya sa kuya, sa mga kliyente ta na nagkukuaning, nagwi-withdraw yung karkas ng pinabuno ninda. So, ang sarong proposal mi, ipasiminto na ito. Garo overlay siya na. So, ikaw ang budget kami hinahagad dyan na 0.7. Tapos, as part ng kang GMP, kang good manufacturing practices, yung pest control treatment. Ini po, regular dapat ang pest control punishment para, kumbaga, masisigurado ta na mayo dyan ng mga rodents, mayo mga ipis, na pwede makakontaminate
sa pinubunong karne. So ang hinahagit na po dyan is 0.1 o 100,000. Vegetation control, gusto sabihin po kani, itong pag-trim, katong gabos, itong duot na nakapalibot sa abattoir kasi magiging istaran kasi ang mga kuyan, kang ang mga kino. Kaya kami naghahagit kami ng budget digdi para makontrol ang duot sa palibot kang pasilidad. Sa ro pa pigahagaramin kong budget, ang rehabilitation kang bodegami. Ang bodegami po kaya, mapwera sa sadit-sadit, luma na. Nagtutururo na pag nag-uuran. Pandua, dahil na napapractice itong segregation ka mga equipments. Tapos sinsadit-sadit siya, kumbaga tambak na lang ng tambak siya. So masakito na siya kung masakito na siyang i-maintain. So ang sarong committee, proposal may kung pwede, marehab siya, madaradakulanin kadikit, and mapakaray man ang atop. Siring man po para po sa kaginhawaan po kang kuyan, ka mga nagpapabuno, gusto mo po maribayan itong luma ng salming kang NCDA lobby. Ang lobby mo po kaya, nakabot ka na sa kuya na siya, lumao na siyang maray kasi since 1989, di pa siya nariribayan sa Kudngunyan. So, si mga nagpapabuno, halos dahil na nahihiling o nabibisto si pinapabuno ninda pag nasa laog na kasi malabot na siya kasi itong kupsit baga kang tubig na naalang sa glass, dahil na siya natatanggal. So, ang sarong kami, kung mapipwede, maribayan ma siya. So, may igwabang kaming inakid niya kaya ng budget na 100,000. Okay. Siguro ining sa fuel, kay puan talaga yung fuel, water, electricity. Hindi po, sarap pong pinapa-importante ang repairs and maintenance kang steam boiler. Para sa karaman po kay Gabos, ang ginagamit na po dyan, na kinukuha ng taning mainit na tubig para sa pag-scald o pagtanggal kang balukag kang urig is steam boiler. Yan po. Ang steam boiler ta po dyan, ikaw siyang ikaw kitang luma. Duwa. Although may nag-abot na kita ng saro na bago, kaya lang day pa siya na-install. Hindi ko alam kung ano nangyari kito, sir. Day pa siya na-install until now. Pero still, naghahagit manggiraya kami ng budget ng 100,000 kasi para sa repairs and maintenance kang si luma. Kasi di mo pwedeng basta-basta haliun to, although maski may bago na. Saro pa, ang descaling kang steam boiler. So sabi ko yung descaling, kung pamilyar kita sa takure, pag ginagamit na bagayan, nakakaigwa siya di sa laog ng garo, itong matagas na garotsok. Yan. Nagkakaigwaman kayan ang steam boiler. So dapat kayan, every 3 months, pigdi-descale siya para magiging efficient ang operation kang sa imong steam boiler. Okay. Continuity kang good manufacturing practices. 5 minutes lang na ako. Replacement kang water heater for tool dip equipment. Kasi po ang sa to yung mga kutsilyo, mga steel na po na ginagamit para sa hygienic purpose, iyan po pigdidip diyan sa mainit na tubig habang ginagamit. Para kumbaga nasa sanitize siya. Okay? So kay punta man yan tapos additional 10 units kang opal crates, additional 25 units of trolleys and gambrels, fabrication stainless opal strainer. Gabos po sa GMP, continuity kang good manufacturing practices. Hindi po sarap po napaka-importante, construction of steam boiler room. Kasi po, ito sabi ko nga bago, na may bago kaming abot ko na unit na steam boiler, dahil may man ma-install kasi kaming paglalaganan pa, mapang building. So diyan po naghahagad kami ng 2M sa construction kang
katong sa kang steam boiler room. Tapos ang repair and repainting kang overhead water tank ni. Kasi magpun ka na natugdok ang pasilidad, sagod mo niyan, day pa lamang naayos siya. Ay nagtuturo ng maray. Medyo delikado yan kasi may nangyari kasi kayo sa Rizal na biglang bumino kasi overhead water tank ninda, dakol ang nalamos. Kasi dakulaw ng tangkimi sa sa pasilidad. So, di napakadelikado. Yung mga sana po yan. 5 minutes na da. May kahaputan po. Sir, good afternoon. Aram tang ang tagahagad ta po para mapakaray ang abatwa. Ano po ba yung budget ngunyan si kadto nagsakat o nagbaba primerong hapot, ang padawang hapot, ang income generating department po bagang abatwa, may income. Ano po ba siya nalulugi or nagtataas, ano nagiging asset ba siya o liabilities ka siya dahil? Miski para may income siya, may miski para paano, yan may tigahagad lang yan, maano kung nasutable sa income nindo. Ari po yan eh. Pagkapot po sa income, since ang pasilidad kasi, service provider man lang kami. Gusto sabihin, naghahalat lang po kami kung noore may mapabuno. So, sa nangyari pong ito nga ng African swine fever, tapos yung COVID, hindi po nakaaging 2 taon, talagang bagsak si Kwenmi. So, ngunyan pa lang po kita medyo nagbabawi-bawi. Pero, halos more than 50% na siguro nakakabawi ng kanigan. Paluwi-luwi siya nag-aangat. Kaya lang sa kanya kasi, kitang panibagong dilema ang bunuan. Nagkikwa kasi ng kompetisyon ang fresh meat sa frozen. Kasi kung kasi ang frozen nababao ng presyo. Ang iba kasi dyan, imbis na magpabuno, kumaba ka ng fresh na karne, sa sakit ng buhay mo niyan, na frozen ang pigbabakal ninda. Dahil dyan, apektado man ang kita kang bunuan. Speaking of frozen, na unang bitan po bagay ito nagrundo matasi pagkaraot kang abatwa kadto nagaro ang nako ata kato itong KNFH na garo bulungan itong ginibot kato garo may Bago ito, igwang African swine fever po ito. Pig temporary po ito. Pig shutdown kita kadto. Para Pero nagkikwa kita ning piglipat mo lang po si bunuan sa kuya. Still operating po baka ito. Ayun po. Disaro pa to sa mga factors para nakaka-apekto para sa siyempre sa income hanggang kung existing pa po itong sa page na bunuan pa. Dahil po, arpo ka rin. Ang ang dakulang factor po nakaka-apekto sa kuya sa income kang bunuan. Dahil sabi ko nga ni, service provider lang kami, ang supply kang livestock. Kasi po, imbis na ang dalagan ni sa kuyan, sa Naga, ang urig nakahakot pa duman sa Manila. Kasi halanggaw ang presyong pig-offer kang buyer from Manila. So, ang nangyayari, itong local tama na kuyan, apektado man yan. Kasi negosyo yan eh. Nasabay man sinda. So, dahil kaya, ang nagiging resulta, halanggaw ang nagiging presyo kang kilo kang karne. So, pag alang ka presyo kang karne, ang iba, dahil na nakakuha ng process, ng fresh, napatol ng process. Which is mayo kitang pakinabang ko sa process. Ikaw pa po, tabi? Hello. Yes, sir. May maanong iba. Marinahapon po sa Gabos. Dahil mo po ako, may mo po ako ihapot. Gusto ko lang pong mag-umaw duman sa piktara mo Kasubago, Sir Zapata. Itong manunungkod sa improvement kang structure po nindo. Tayo da ko lang tabang baga sa operation. Iyo po. Bakon. Dahil po ako nagbaback up sa Indon, ninhuliyaon man ang sa toyang budget officer na baka tabangan ka mong pagbigyan sa project nindo. Although, talaga pong okay ini. Ang rehabilitation of building, nasabi po nindo nagtuturo na, dakula po ning magiging tabang sa operation. Iyo po. Nga ni tayo. At saka po itong, ang sunod ko po duman,
itong pigsasabi mo na ito baga po nagpapabuno sa Indo, nagbuno ng alauna, tapos nakakaabot sa market mga alas 3, alas 4 na. Siguro po itong resibo talaga, yan ang magiging proof talaga na talagang presko man. Bago mag-abot naman sa market, kaming mga konsumidores, nagdududa naman kami takon malumsi naman. Yun po, yun baga, kitang mga nagdasaraod ko yan. Apektado man ang sales kayang kan mga nagaano naman. Ang sunod po kay niyo, itong repair na sinasabi mo po, itong mga salamin naman na dapat sinagpapabuno, nahihiling mabaga si... Ako po na-experience ko yan. Pag pipista sa mo, nagpapabuno man ako duman. Nagduda ako sabi ko, garo baga ibanan ng kuya na ni, garo sadit. Although, nasadit pan talagang kadikit. Pero garo, maski siguro, tinuklap-tuklap mo na si ano kan urig mo. Garo, sa hiling ko, nabibisto mo pa man. Pirang bulan mo mang inaarataman, 3 to 4 months. Garo ibang sa kanya ko, ang talingan kanin ba po naman araw kanin sa di talakbang. Garo maduda ka. At least, namamasdan man kan mga nagpapabunod to. Kaya po, ang plano po nindo si Doc Elad, niya oniksi. Inuumaw ko po ang sa indong mga ulayan. Bako sa nakamo nagmamarites, kundi talaga nagpaplano man kan ikakarahay ta. Siguro po, yan man si budget officer ta, si Sir Frank. Baka sakaling, bako man po ako makontrata kaning mga materialista ini iyo. Although po contractor man ako, dahil ko makontrata. Salamat lang po. Salamat po. Ano po ako sa NCPC, Board of Director mangya. Si Sir po, may hapot kayo si Sir. Sergio. Maray na hapon tapos sa gabos. Aware po ako na ang abatwa is igwang currently study or kinandak, especially sa salmonella. Siguro po, dahil ko kaya nahiling na may budget ka mo sa detection, lalo na sa microbiological contaminants. Baka po pwedeng madagdag nindo na may kaiguning regular pag-conduct ng bacteriological test, lalo na sa palibot. Specifically, pag-abot sa rabies, salmonella, and other delikadong bacterial na pwedeng madara. And baka po pwedeng matawan budget si mga personahe, lalo na baka pwede sindang matest every week or I don't know kung anong pwedeng maging sistema, in a sense na they're very prone and dukot na maray sinda sa hazard kang pwedeng mai-transfer ng mga diseases from animal to sa tao po. Baka po pwedeng matawan budget sa protection kang mga tao and si taong naglalaog luwas duman na pwedeng expose sa hazard. Thank you. Sige po. Sige po, well taken po. Igwapo po, tabi. Pasyosan. Bali po duman sa sinasabi mong kay Puan po nindo ni mga personnel, siguro po, dahil naman kay Puan mag-hire ang city, kundi mabawas na lang po duman sa ibang opisina na talagang dahil man po nagiging productive ang sarong empleyado. Kaya, dahil man po kita mag-ano, kaya lang, sa totoo lang po. Yan lang po yan. Salamat po, Sir Frank. Salamat, Osang. Ayo. Salamat po sa suggestion. I-follow up ko lang si sabi ni Sir. Anong ano po ito, Sir? Anong test? Na i-present kaning iniyo with ibang konsilor. I don't know kung may nasa point ako para itaramin na garo may fundings na Pero ito pong resulta katong kuan na ito
test na ito, na-arrest mo po ito sa paagining itong inaabot ng carcass dip. Kasi ang nangyayari kasi yan, pag itong incidenting nalalabot ang entrails kang sarong urig, duman nakalat. So, duman, nag-provide kami duman ng inaabot ng carcass dip. Kasi, just in case na igwang araw ka itong insidente, primero, mahuhugasan mo itong yan na tubig na may chlorine, and then, si carcass mismo, nilulubog mo yan sa carcass dip. Panduwa, kaya kami naghahagad ng itong sa tool dip. Yan, tool dip kasi yan, mainit yan. Kasi kung ikuha ka itong sinasabi mo, magagadan tulos. Ginibo mo na yan katong nakaagi. Nasagot mo yan, ginigibo mo pa. May mga bacteria kung ano kaya po na nadadara basta sa simple high temperature na kaipuan ng chemical. Baka po kaipuan mas madagdagan po nindong budget ini para maiwasan po ang sitwasyon na minsan baga if I'm not mistaken, may incident na nagkarabis ko, di nag-shutdown si sitwasyon. So baka po ito, dagdagan pang manihamentong strategy na malesen pa kasi dahil man ini maiwasan, mangyayari talaga yan. Pero itong at least ma-reduce lang maray ang chance. Thank you, Manoy. We'll take it po. Salamat po. Sige. May kahaputan pa po? Salamat po. Si Sir Frank. Ayo po. Nakalaog na po kamo sa bunuan. Isa nakalaog na. Si Osan. Ayo. Ang bunuan tangon yan, ang design kayan, sa design pa lang, talagang piksado na itong pang double A, tapos si good manufacturing practices na design. Halimbawa, yung mga lanob sa kasalo, pag iniling takanto yan, eskwalado. Duman sa abatwa, nakaarog sa kayan, naka-cove ang apod. Nga niya paglinig, talagang malilinigan. Pati si mga kanal duman na may cover na stainless, ang iraram ka to, naka-cove man. Kumbaga, ang design niya talaga, it is in such a way na paglinig, madali. Ang garukulang lang duman, nakakalawag pa ang gamgam. Dinosaur. Uga ng takop. Ayo, may takop na. So, pag-abot pa lang sa design, kung ano si dapat, tanganing masunod si good manufacturing practices, iyong ginibuta. Ang salog duman, baka itong simento, kundi, siya apod ka ito? Polyurethane na cement na dikolor. Kumbaga, mas matagal sa simento, pinatong tuduman, food grade. Kaya paglinig madali, tapos talagang ko yan siya, sanitized. May mga, pero ito pigsabi mo, itong sa entrails, dako na talagang risk na may mga bacteria dyan. Pero siguro may ginigibo naman sila. Pero still, ilingon tayo itong suggestion para lang masiguro. Sige, thank you, Sir Frank. Question pa po? Kung mayo na po, thank you, sir, sa presentation po. Kapakakta po si Sir. Yan. Dito na po, magparapalo yun. Dahil ko po, nagtuturot-long ka na si Ansunod na presenter. Apodan ko na po ang City Veterinary Office, si Sir Doc Elad Julius Jr. Magandang hapon po sa ating lahat. City Veterinary Office, nasa 20 years na po ang existence ng Veterinary Office, pero hanggang sa ngayon hindi pa nakukuha yung tamang spelling at saka hindi pa alam kung nasaan yung Veterinary Office. Ang Veterinary Office po nasa likod ng slaughterhouse, malapit sa District Jail at sa likod ng Ford Philippines. Yan po yan. Dati po, katabi namin yung Dog Pound Center. Sa ngayon po, nasa Carolina na yung aming Dog Pound Center. Hayaan niyo pong mabanggit ko kung ano ang mandate, vision, mission ng City Veterinary Office. Ang mandate po ng Veterinary Office ay lahat po tungkol sa paghahayupan, mapabuhay na hayop at saka karne ng hayop.
So, ganito po yon, regulate the keeping of domestic animals and inspect poultry, milk, and dairy products for public consumption. Enforce all laws and regulations for the prevention and cruelty to animals. Take the necessary measure to eradicate, prevent, or cure all forms of animal diseases. Ang vision po ng aming opisina ay to make Naga a safe city with healthy and productive animals, high consideration to their welfare, and safeguarding the consuming public by producing wholesome meat. Mission: prevent, control, and eradicate all forms of zoonotic and highly contagious animal diseases. To advocate responsible pet ownership and animal welfare. To ensure the consuming public of a stable supply of meat by strengthening livestock and poultry production. To intensify meat inspection to ensure the consuming public of wholesome meat. Ang organizational outcome po ng City Veterinary Office, a safe city of animal-loving Lagueños, wherein zoonotic and highly contagious animal diseases were prevented, controlled, eradicated, improve the quality and quantity of livestock and poultry, and produce a wholesome meat for public use. Sa amin pong office, meron pong tatlong services, administrative, operational or operations, and supportive activities sa aming operations. Ang number one po ay ang general admin services, wherein nandiyan po yung records management, performance management, procurement management, property management, report preparation services management, collection services management, ayun po yung sa aming admin services. Meron po kaming collection services na katulad sa ibang office dahil nangungulekta po kami sa bayad ng anti-rabies vaccination, registration, dog pound penalties, and veterinary health certificates. Pagdating po sa operations, yung pong rabies control and eradication program, wherein year in, year out, halos 50% po ng aming time ay nakadevote dito. Mayroon po tayong anti-rabies vaccination, mayroon tayong stray dog elimination, mayroon po tayong castration and information, education, communication services sa mga eskwelahan. And the other 30% or 40% ay ito po yung ating meat inspection sa slaughterhouse. Mayroon po tayong tinatawag na antemortem inspection, inspection sa buhay na hayop bago katayin. Mayroon po tayong inspection sa baboy o kaya baka habang kinakatay. Yan po yung tinatawag nating postmortem inspection. Ngayon, mayroon po tayong additional inspection. Ito po yung tinatawag nating post-abattoir inspection na kung saan po ay yung ating mga meat inspectors umiikot po sa mga satellite markets, mga talipapa, meat stalls, meat shops, dyan po sa MEPO, para ma-check kung yung pong tinitinda nilang mga karne ay talagang legitimate na galing po sa slaughterhouse ng Naga City. Dito po sa anti-rabies vaccination and registration services, year in, year out, hindi po tayo bumababa ng 90% sa ating napapakunahan na aso at pusa dito sa Naga. Wherein ang Bureau of Animal Industry, 70% lang po yung kanilang hiningi sa atin para magkaroon po tayo ng maayos na herd immunity against rabies virus.
Pero sa ngayon po ay 90% or more yung ating nababakunahan taon-taon. At ang isa pang mga nakikita pong magandang balita para sa atin dito sa Naga, dahil napahabayad po tayo ng 75 pesos sa anti-rabies, pero marami nagpapabakuna. Doon po sa ibang mga munisipyo o kaya ibang syudad, libre na, di pa nakukuha yung 70% na dapat mabakunahan. So yun po yung sa tingin ko yung ahead tayo sa ibang munisipyo regarding that paghingi ng bayad para mabakunahan ang kanilang mga aso at pusa. Pagdating po sa stray dog elimination services, ganito po ang programa ng aming office. Magmula January hanggang June, house-to-house anti-rabies vaccination, minor po sa stray dog elimination. Pagdating po sa July to December, major ang stray dog elimination, minor ang vaccination. Dahil po yung ating vaccinators, saka dog catchers, sila rin po yun eh. Kaya hindi tayo makapag-focus ng major activity all year round. So hinahati-hati lang po natin yan. Last year po, nagkaroon tayo ng 7 animal rabies, 6 sa aso, 1 sa baka. Ngayon pong taon, meron na tayong 7 canine rabies. Baka maging 8 pagdating nung next na pagdating nung result. Hanggang December pa po tayo na sana hindi na madagdagan yung rabies case ta. Ang problema po kaya sa rabies, 1 case is equals to epidemic na. Hindi po katulad sa ibang mga sakit, katulad siguro halimbawa, dengue, baka kinakailangan daan-daan muna maging kaso para ma-declare ang isang lugar na may epidemic. Dito po sa rabies, isa lang na kaso, epidemic na po yan. Kaya nakakatakot actually. Dahil yung nakikita natin na isang kaso ng rabies sa ngayon, hindi natin alam kung kailan puputok yung iba pa. Ang mahirap po niyan kung lahat ng barangay magkaroon, napakahirap pong i-control. Pero kung ang rabies cases ay nakakonfine lang sa isang barangay o 2 barangay, mas madali po ang pag-control at pag-contain. So, sa stray dog elimination services, we see to it po na ma-minimize, kung di man masiro, yung mga pag-alagalang aso. Dahil dyan po sa stray dogs, nandyan po yung transmission ng rabies virus from a rabid dog papunta po sa mga susceptible dogs. Pwedeng bakunado o hindi bakunado. Pag hindi po bakunado, 100% tatamaan. Pag bakunado, 50-50, pwedeng tamaan, pwedeng hindi. Kaya nga po ang sinasabi natin, pabakunahan ang ating mga aso, taon-taon, ikulong itali. To be sure, para po wala tayong rabies sa Naga City. Meron po kaming activity regarding po sa castration ng aso at pusa. Bakit po meron tayo nitong serbisyong ganito? Alam po namin na ang isang matured male or female na aso o pusa, naghahanap po talaga sila ng sex mate pagka naglalandi ang babaeng aso at pusa. So, parehas lang po yan. Pag ang lalaking aso, nakaamoy ng naglalanding aso, lalayas po yan, nahanapin. Or, yung babae, maghahanap ng lalaki. So, nakakadagdag po yan sa maraming stray dog sa lansangan. Pangalawa po, nakokontrol natin yung population ng aso at pusa sa ating lugar. So, hindi sila kaagad-agad dadami. Kung matagdagan po kami ng veterinarian sa office, baka po yung spaying, ito po yung pag-alis ng ovary at saka uterus ng babaeng aso at pusa, baka po magawa na natin. Pero sa ngayon po, hindi pa kakayanin kasi halos 1 hour ang oras ng pag-oopera sa babaeng aso at pusa.
Ito pong sa IEC, Information, Education and Communication Campaign Services, nagawa na po namin ito nung araw sa mga eskwelahan. Kaya lang po, yung ibang tao na kasama namin sa office, nagsilipatan, so natigil po yung programang yan o yung activity na yan. Pero ngayon pong October, pagpasok po ng month ng October, nakausap po namin ng ESO na papayagan kaming mag-conduct ng film showing regarding sa human rabies para makapag-conduct po ng IEC regarding sa responsible pet ownership, animal welfare, at saka kung ano po yung rabies. Dahil po yung mga 4 or 5 years ago, mayroon pong namatay sa, I think, sa Kararayan na batang babae, 5 years old, nakagat ng kanilang aso, pero dahil po takot yung bata na sabihin doon sa kanyang magulang na siya nakagat, hindi po siya nabakunahan. At yung nakahagat, rabid dog, so yung bata po namatay. So, ibig sabihin, parang walang katuturang kamatayan. So kung mapagtulong-tulungan po natin yan, maiwasan ang rabies, mawala ang rabies sa Naga City, well and good, marami po tayong matitipid. Matitipid po natin yung buhay ng tao, matitipid natin yung mga bakuna sa tao at saka sa aso. Dahil kung halimbawa po ang Naga City ay maging rabies-free, every 3 years na lang po yung pagbabakuna sa aso. So nakatipid tayo ng 2 taon. So, kaya nga po, nabanggit ko kanina, talagang marami kaming oras sa rabies control. Kaya halos ang tagal ko po sa rabies. Ang sunod po natin ay ang livestock and poultry production. Ang mga serbisyo pong binibigay namin sa paghahayupan ay pagbibigay po ng libreng bakuna sa mga baboy, baka, and sa mga manok. Sa deworming, ganoon din po. Meron din po tayong pinamimigay na, actually hindi pinamimigay, kundi ikinakandak na free deworming sa baka, kalabaw, kambing, tupa, at saka sa baboy. Animal treatment services, so lahat po ng mga hayop na may mga sakit, ginagamot po namin yan. Kaya lang po, may mga pagkakataon na pag ang baka, kalabaw, or yung animal producing food producing animal, at may sakit, at sa tingin namin hindi naman siya yung nakakahawa sa tao, at delikado na siya, hindi na namin po pinapagamot, pinapakatay na namin sa slaughterhouse para mapakinabangan. Dahil po ang isang hayop at nabigyan na ng antibiotic, hindi na siya pwedeng katayin at hindi na siya pwedeng kainin ng tao. So, yun po yung pagkakaiba sa pet animals at saka sa food-producing animals. Sa pet animals, ang katumihinga, gagamutin. Sa food-producing animals, kung kailangan pa nating maisalba, ipakatay na, wag nang ipagamot. And then, yung mga kasamahan, yun na lang po yung ating iingatan. Babakunahan, pupurgahin, at bibigyan ng mga vitamins na injection. Meron din po tayong disease monitoring and farm visitation services. So, we see to it na sa isang buwan, meron po tayong 10 hanggang 20 farmers, animal raisers na mabisita. And then, meron din po kaming proposal next year na magkaroon ng 2 training, 1 per semester. Livestock and poultry training services, isa sa first semester and another one sa second semester. Mayroon din po kaming branding, registration sa large ruminants services. Branding, ito po yung mga baka kalabaw na 6 months old, kinakailangan pong matatakan na ito ay taga-Naga. Kasama po yung pantatak ng may-ari. Yan. Ang bayad po dyan nasa 50 pesos. And then,
Meron din po tayong pregnancy diagnosis through rectal palpation. Hindi po natin kailangan yung ultrasound. Ang ginagamit po ng mga livestock inspector kamay lang po sa puwit pinapadaan yung kamay para mapalpate kung yung baka o kalabaw ay buntis. Sa meat inspection po, ito na po yon yung antemortem inspection services. Ito po yung inspection ng mga dokumento, mga papeles ng baka o kaya ng baboy bago ipasok po sa slaughterhouse. Pagdating po sa baka at kalabaw, kinakailangan po natin yung registration, saka shipping permit. Baka po ito ay galing sa nakaw. Yan po yung iniingatan natin. Pangalawa po, yung mga baboy, kinakailangan po natin ng shipping permit, veterinary health certificate, bago ipasok sa slaughterhouse. Pagdating naman po sa kasali po, sa antemortem inspection po, kasali po yung pregnancy diagnosis. Lahat po ng mga babaeng baka o kalabaw, chinecheck po kung sila ay buntis o hindi. Rectal palpation din. Postmortem inspection, ito po yung pag-inspect ng mga meat inspector habang kinakatay ang mga hayop. Okay? Pagdating po sa support operation services, nandito lang po yung repair of dog cages and city pound services, dog cages construction, catching net repair, feeding of impounded animals, cleaning of dog pounds, perform euthanasia, cleaning of city veterinary office and surroundings, dog cat adoption services. Pagdating po sa budget me, halos parehas lang naman po yung ito, yung budget namin for next year sa this year. Ang hinihingilin po namin for next year ay yung pong 2 million para sa indemnification sa mga baboy kung magkaroon ng reincarnation ng ASF and 300,000 para sa manok kung lumabas po yung ating birds flu. And sa capital outlay, 100,000 for another tricycle para po sa quick response sa lahat ng mga requests sa 27 barangays. Thank you po. Sige po. Good afternoon, sir. Dahil ka magayon na babasa sa imong budget. Ang plano ko ta na dagdagan. Ayun. Muna, itong pig, paabot ko na din sa imo, tungkol din sa transport kan mga butchered meat, yung mga binubuno. Na usually, aral daw ko nahihilig dyan sa Berlin na yan, na yung mga binunong uri, hiyaw lang sa sidecar. Ngunyan, anong dapat ang gibog? Tayo baka, dahil baka pwede yan, nag-gibod ako kayo ng resolution, kundi mayo pa na-aksunan sa sanggunian. Dapat baga, araw ka sa Lemery, karoon nakakahon baga sinda, yan, ang dapat kaya. Yan ang rampant, hindi ba lang sa Barling, kundi sa kapos na may kan mga orig na pagtindan ng orig. Saro pa, kung ba po pwede, hindi sa tuyang mga askal na hindi, talaga ma-liquidate na yung kamusta permiso sa tinampo, lalong-lalo na sa mga sapatos. Pag sakay mo sa trimobile, ang guto na katain mo, nababaro ka sa imong sapatos. May schedule ka mo kaya? Actually po, dagdagan ko. Sige. Ito pala request baga ni Mustafa tungkol sa halal pagbulo ninda. Ikot sindang dyan na
itong area para sa pagbudukan ng mga kakanong mga Muslim. Dito sa halal, ano nila? Halal. Halal. Oo. Ayun man lang yan. Okay po. Unahin ko muna yung sa meat handling. Okay. Sa meat handling po, kaya po nagkaroon tayo ng meat van for that purpose. Meantime na wala, sinasuggest po talaga namin sa lahat ng mga nagpapakatay sa slaughterhouse na kuberan yung mga karkas or ilagay sa styrofoam. Pero meron po talaga nagkakailan na hindi talaga nakakasunod. Pero sa tingin ko po, marami na rin po yung sumusunod kumpara ng mga 4 or 5 years ago. Pagdating naman po sa stray dogs, perennial problem po yan since 1998 na magkaroon tayo ng dog pound ordinance. Taon-taon po nakakahuli kami ng more or less 1,000 na aso. Yearly yan. Na 30% niyan, kinukuha ng may-ari, 5% adoption and kinukuha po ng mga CBSO students, and the rest, euthanasia. Yan po yan. Gustuhin po natin na ayos ang stray dog problem, hindi po namin kaya kung sa office lang. Kaya nga po kami nagigiusap sa mga barangay officials na magkaroon sila ng barangay dog pound team para sa quick response. Dahil meron pong nangyari sa Carolina, alas 4 na madaling araw hanggang alas 8, nakahagat siya ng 8 tao at nagkakailan na aso. So, kung mayroon pong dog pound team ang Carolina, yung time na yon, hindi na po dumami yung nakagat. Kasi po kami, 8 to 5, hindi po kami talaga po pwedeng maka-respond ng madaling araw dahil unang-una po tulog pa. Pero kung ang barangay mayroong nakatalaga na quick response dog pound team, mas madali po yung ating pag-resolve ng problema. Yes, ma'am. Doc. Po. Sige. Doc, curious lang po ako. Arin po ang mas malala ang epekto kan rabies sa ikos at saka sa ido? Ganito po. Saan po yan? Sa aso, pusa o sa tao na? Alimbawa, kinagat ako ng ikos or kinagat ka ng ido. Arin ang mas ito mas nakakatakot or mas sabi ka nila mas malala ngaya. Curious lang ako do. Ma'am. Ma'am, ganito po ha. Ito po sa aso at pusa na kinagat yung tao. Tama po? Okay. Pagdating po kaya sa tao, ito ang pagkakaintindi po ganito. Ang Animal Bite Center, wala silang pakialam kung bakunado o hindi ang aso o pusa. Kung rabid o hindi, wala silang pakialam. Bali ang tinitignan nila yung kategory ng kagat. Category 1, 2, and 3. Kung category 1, nalawayan yung intact skin. Category 2, may kagat, pero maliit. Yeah, may bakuna rin pong binibigay dyan. Yung category 3, ito po yung kagat na malalalim, maraming laway ang nakapasok, malapit sa ulo. So ang binibigay po nila dyan, right away, active vaccine, passive vaccine, anti-tetanus, at saka mayroon pa yata mga antibiotics. And then, yung pong aso na nakahagat, obserbahan. At pag namatay siya, within 14 days, ipapa-examine yung ulo, at kung naging positive siya, yung 3 doses ng bakuna, gagawing 5. Halimbawa baga, Dok, nakakagat sa imong ikos itong lalaw na ikos. Paano mo ma-observe yan? Kung sa inama ito naglatolat na ikos na ito? Actually, ma'am, ganito. Kaya kinakailangan po, yung tao, yung biktima, magpunta na kaagad sa Animal Bite Treatment Center as soon as possible or immediate. Dahil po, hindi natin, most of the time, may mga pagkakataon na yung pong aso, hindi na maobserbahan kasi bigla na nangagat eh. Ayun nga nito.
So, titignan po nung doktor yung category ng kagat. How true, Dok, na iba ang kagat ka itong mga stray dog kang tame na dog? Itong Wala ataman mo, saka itong mga butas. Actually po, ma'am, walang pagkakaiba yan. Okay. Pare-parehas lang po yan. At Okay, saka, may dagdag ko lang po. Parehas yan, Dok, sa ikos. Kung may pagkakaiba, saka itong ido na ataman mo or itong mga stray Parehas animal. lang po yan, ma'am. Okay. Parehas lang. Parehas lang. Iyo po. May dagdag ko lang po, ang rabies disease ay hindi po inborn. Ang rabies disease ay sakit na nakukuha sa kagat ng rabid dog. Then may mga pagkakataon po kaya, pag nagbakuna kami, ay salamat na bakuna na yung aso ko, mawawala na yung rabies niya. Hindi po ganon. Kaya po tayo nagbabakuna, parang COVID vaccine din, prevention para sa... Yan ang pagkiraraan rabies. Pa- Maski nakakagat na si Ido. Ano po ma'am ulit? Halimbawa, ang Ido, baga Dok, ano nakakagat? It does not mean na once na nakakagat ka, mayo na ang rabies sa imo. Mayo na ang rabies kan dog. Iyo po. Pwedeng may rabies, pwedeng wala. Kaya nga po baga ang DOH... Thank you, Doc. Thank you. Doc, may katanungan po dito galing kay Sir Dave Bercasio. Kumusta po ang assessment ng dog pounding, kung successful po or may mga area pa na kailangang i-improve? And ang pangalawa pong question niya pa ay kung may maitutulong po ba ang Naga City People's Council, lalo na po ang BPC, Urban Poor, and other sectors na kung saan maaayos ang control ng stray dogs sa mga, dito po sa inside Naga City. Sige po. Opo. Una ko pong sasagutin yung tungkol sa dog pound. Sabi ko nga po, yung dog pound center para sa Naga. Na yung manghuhuling dog pound team, pwedeng taga-veterinary, pwedeng taga-barangay. Ngayon po, kung ang thinking ng taga-Naga, veterinary lang ang dapat na manghuli at sila lang ang manghuhuli, failure po yung ating stray dog elimination. Dahil hindi namin kakayanin for sure. So kailangan po namin yung bawat barangay magkaroon ng dog pound team. Unang-una, as quick response team. Pangalawa, pang-augment po sa dog pound team ng Naga City o kaya ng City Veterinary Office. Pagdating naman po sa NCPCC, ang hinihingi ko lang po sa inyong tulong, information, education campaign sa bawat barangay na nasasakupan nyo. Kung po pwede po, yung barangay kapitan, masabihan o mahingian ng tulong na magkaroon ng dog pound team. Dito po sa Naga, 3 barangay ang masigasig sa stray dog elimination. Number 1 po yung Concepcion Pequeña, si Kapitan Rigmalos. Marami po siyang nahuhuli talaga. Pangalawa po ang Sabang, pangatlo Libuton. The rest, wala pa. Opo. Actually, sir, yung Barangay Liboton, sila po ang latest na nagkaroon na po ng resolution yata. Kailangan, Barangay Council and the Barangay People's Council po. Nag-initiate na po sila and nakapag-umpisa na po sila. Kaya po, maraming salamat. Opo. And kami naman po sa Barangay People's Council, makikipag-coordinate na po kami sa mga different barangay para po maayos na po yung about sa dog pounding. Para at least yung magkaroon po sila ng knowledge and awareness para maiwasan po yung mga makagat ng mga aso, lalo na po yung sa rabies. Tama po. Doc, may question po kita sa Zoom. Hali po kay Ramon Dominic Noblesa. Hello po, salamat po sa presentation. Ask ko lang po, igurano po ang budget sa pre-spaying ng mga animals for 2023. Ano din po pala ang target number po kang castration and spaying for upcoming budget cycle? Thanks po. Regarding po sa castration budget,
Ang binudget po namin for next year ay nasa 600 dogs and cats. Kasi po sa ngayon, nasa close to 500 na tayo, malapit na mag-December. Kininta na po namin yan per head and per body weight. Halos more or less po yan, nasa 600 na 50-50 ang pusa at aso. Sa ngayon po, mas marami ang pusa na nagpapa-castrate. Regarding po sa spaying, sabi ko nga kanina, hindi pa namin sinasama sa program kasi unang-una magastos, pangalawa, walang vet na gagawa. Dahil kung dalawa kami at magpe-present ng 10 spaying, 10 castration isang araw, hindi kakayanin. Maiinis yung maghihintay sa pagkakastrate. Doc, bali naobserbahan ko po kasi, di ba po kayo yung city vet, yung umiikot sa mga supermart, yung sa chicken na minsan sabi nyo, hindi na pwedeng ipabili sa mga tao kasi magkakaroon na ng mga sakit. Ano po ang ginagawa nyo? May penalty po ba ibinibigay kayo sa mga supermart na nagtitinda ng mga ganon? Or i-dispose lang po tapos na? Ganito po yan. During post-abattoir inspection, meron pong 3 kaming pinapatupad. Unang-una po yung sa hot meat ordinance at saka yung DA Admin Order number 5 and Admin Order number 6. Yung sa hot meat, yun po yung mga karne na hindi dumaan sa inspection. Isa yan. Yung mga karne na dumaan din sa inspection, pero sa single A. At kung single A yung kanyang slaughterhouse, hindi niya pwedeng ilabas yung karne niya, dapat makonsumo niya lang within their municipality. Kaya po. Pangalawa, yung AO5, ito po yung tungkol sa fresh meat handling. Lahat po ng mga fresh meat na hindi na ibenta after 12 or 1 o'clock or 8 hours from the time na nakatay siya, at yun po ay ilalagay niya sa freezer, hindi na niya pwedeng ibenta as fresh meat kinabukasan. Pag nakita po namin yan, kukumpiskahin, admin fine, 3,000. Yung pong nakumpiska, ihuhulog dun sa condemnation pit ng slaughterhouse. Pagdating naman po dun sa AO6, ito naman po yung tungkol sa frozen meat. Dapat po ang frozen meat, ibebenta mo as frozen na nakalagay sa freezer. Di po ba? Ngayon po, pag i-display mo sa labas at natutunaw, nakita namin, kumpiskado po yan, admin fine. Yung karning yan, condemnation pit. Ayun po yung handling. Pa. Ganito po yan, ang anti-rabies vaccination, ibinibigay initial vaccination sa 3 months old na aso at pusa, na gagawin po yan taon-taon. Dahil po meron tayong epidemic ng rabies sa naga, kaya po kami nag-advocate ng yearly vaccination. Na kung halimbawa po ang naga maging rabies-free na, yung succeeding vaccinations every 3 years na. So, sa ngayon po, halos taon-taon pa na medyo magastos nga, pero ang ginagawa po kasi natin, nag-i-establish tayo ng very high herd immunity. Dahil nga po yung nature ng rabies virus, ng isang aso, pag nakahagat ng aso, hindi natin alam kung ilang aso yung kahagatin niya within 15 kilometers. Dahil marami nga tayong stray dogs.
Yun po yun, ma'am. Sa Dog Pound Center po, sa City Nursery. Sa Carolina. Ah, okay. Opo. Yung dun po sa project proposal niyo po, siguro po maganda yung sabi additional site. Opo. Opo, kasi ang concern ko po doon and suggestion ko po, if ever po yung may-ari, kasi po mga may-ari, huli na po yung aso, baka naman po no need po kami pumunta dun sa Carolina na doon na lang po kami mag-aantay sa office niyo. Then yung tricycle na din lang po ang pag-ahatid dun sa aso. Kasi po na-experience ko po kasi doon ganito. Kasi po ako, ano naman ako, baga mahirap lang naman, mahirap din lang. So, lahat naman po kasi namin yung aso na nahuli. So, hindi lang, ayaw naman po namin na ipaalam lang, para mapatay lang. Ang concern ko po kasi doon, super mahal yung pamasahe papuntang Marikina. Kasi nag-arkila po kasi talaga yung nangyayari dun sa ano po, at sa way yung nangyayari sa pagkuhan sa Carolina. Back and forth po. So, iba po magbabayad pa kami ng ano, ng dating application na. Tapos yung pamasahe namin. Tapos back and forth po, umaabot po ng 800 pesos. Tapos po yung bayad namin po. Talaga po yung iba naman, kung mahirap din lang, baka hindi na po nila carry na 500 na ano, na para lang po yung aso nila. Sana naman po, ganun na lang po yung gawin nyo. Ako naman po, hindi naman po may-ari po yung aso nyo ko na ano, na impound nyo. Sana po paano lang po sana, ibalik na lang po sana dun sa office nyo. Tapos sila na lang po yung magdala. Kasi na Carolina, di ba? Siguro, suggestion ko lang po, and concern lang po sana, para naman yung ibang mga may-ari, makuha pa rin po nila yung mga alaga. Salamat po. Okay pa. Unang-una po, talagang dinadala namin yung mga dog owners para hindi na umulit. Hello. Kasi actually po napakahirap din yung kalagayan namin na sa halip na yung ibang oras namin sa paghuhuli ng aso, ilagay na lang sa pagpupurga o kaya paggagamot ng mga iba't ibang klase ng hayop, mas productive pa. Kaya nga lang po dahil marami talagang matitigas ang ulo na ayaw itali, ikulong ang kanilang mga aso. O nga po, kasi na-itali pero siguro tinali sa paa. Dapat po sa liig. Opo, kaya lang loose. Kaya nakawala. O kaya hindi magandang tali. Pero anyway po, ganito yan. Lahat naman po ng bagay na pag-uusapan at lahat naman po ng win-win naman ang ating approach sa lahat ng problema. So yung pong aming request na 100,000 na budget for tricycle, alam ko po nandirito yung ating city budget officer. Baka pwede yung... Sige po, last two question. Sige Ma'am, po. bago po ikaw, ma'am, alat po. May tanong po ako, Yes, Doc. ma'am. Halimbawa, Doc, hindi ba, Doc, ang aso, tinuturo ka ng anti-rabies? Gaano pa ang duration niya? Halimbawa, yung aso, tinuro ka ng anti-rabies, tapos nakagat po ako. Ano, kailangan pa ba ako magpapa-injection o hindi na? Kasi naturo ka na yung aso eh. Kasi kahit kinagat ako, hindi na ako magpapaturo kasi yung aso naka-anti-rabies na. O, di ba? Sige pa. Ano ho yung duration na yung time na kailan dapat na maano yung anti-rabies ng aso para ako, pag kinagat, hindi na ako magpapa-injection ng anti-rabies. Ma'am, ganito lang po ha. Isa-isahin ko para hindi tayo malito.
Unang-una po, pag tayo nagbabakuna ng aso, yung immunity ng aso, magpo-produce ng immunity yung bakuna sa aso o pusa 2 to 3 weeks from the time na nabakunahan. Una. Pangalawa, pag yung pong aso hindi naman nakipag-away sa rabid dog, hindi mo siya makakaroon ng rabies. At ang incubation period po ng rabies is 3 weeks to 3 months. Ano pa? So, from that given na mga sitwasyon, makakasagot na po yon sa katanungan nyo. Panghuli, kaya nga po nabanggit ko kanina ng Department of Health through the Animal Treatment Center, sa category 1, 2, and 3 sila nagbabase. Wala silang pakialam sa aso kung yan ay rabid dog, kung owned dog, o stray dog, or whatever. Wala silang pakialam doon sa aso. Ang pinakikialaman nila yung category 1, 2, and 3. Doc, may isa pa. Kasi, Doc, through my experience, kasi ako, nakagat ng aso. Pagkatapos, hindi ko natapos yung injection, saka isa pang injection ang kailangan ko. Tapos, nakagat ulit ako ng aso, pinakita ko yung record ko, sabi sa City Hospital, kailangan daw magpa-injection ulit ako. Kasi hindi ko raw natapos yung 3 injection. Akala, hindi ba? Kaya lang yung aso nakagat sa akin, na-injectionan na nga ng anti-rabies. Meron pong iba? Last question po. Last two. Doc, curious lang po ako. May program po kamo sa stray cats? Pagdating po sa stray cats, sa ngayon po talaga hindi kami nakafocus dyan. Dahil unang-una po, napakahirap pulihin ang mga stray cats. Kaya po, sa ngayon, dahil po ang rabies sa tao, ang nagkukos 98% ay aso, kaya sa aso po tayo nagpo-focus. Yung pong sa pusa, nanguhuli tayo ng pusa kung may request at kung nandun sa area. Dahil ang hirap naman pong manghuli ka ng pusa, wala po talaga, di ko makita kung paano ang sitwasyon. Siguro po, baka 2 to 3 years from now, maisipan kung paano ang paghuli ng pusa. Kasi sa tingin ko po, ang paghuhuli ng pusa, para ka nanghuhuli ng daga. Yan po yan. Kaya sa ngayon po, wala pa, ma'am, ha? Yes, sir. Sa problema po sa veterinarian sa city, pirang taon na lang po, i-recommend ko po si Aki Initope na baka pwedeng ma-absorb kasi madali na matapos as veterinary medical student. Ay, di good. Si Tope. Okay, next. Another suggestion po regarding sa infomercial. Sa dain na tatawaning emphasis kasi may mga sitwasyon pa na may mahilig pang magkakaning ido. Lalo na sa pulutan, lalo na sa mga squatter area. Another thing, siguro po baka pwedeng mabudgetan kang CityVet ang infomercial regarding sa responsible dog ownership. Halimbawa po, baka po pwedeng magkaigwang ordinansa or masuggest na po sa local health board na magkaigwaning resolution or ordinansa na si gabos na may ido sa Laog Kang Harong mag-undergo ning seminar sa veterinary office. Baka po pwedeng matawan ng emphasis kasi digdigabos matatawan ng emphasis ang importansya kung paano ang pag-atama ng ido. Kasabago, si sabi nakadulag si ido. That is a responsible ownership. Nagrereklamo sa lagang 500, 300, pero kung i-apply mo ang Anti-Rabies Act, mas magabat ang penalty duman. So, baka po pwedeng matawan ng budget or magkaigwa ng sa paagi kang sa indong opisina, makaalokar na mag-create ng asosasyon kang mga taong may atama ng ido, tangaling makatabang sa veterinary office na ma-regulate o mapababa ang insidente kang arog kaning sitwasyon. Thank you. Okay. Thank you po, Sir Frank.
Last question, Pi. Ano ang timetable kang CBO pag-abot sa restocking kang urig sa Naga? Dahil naman sa ESF baga na napara. Sa ngayon po, yung request ng DA para tayo magkaroon ng freedom from ASF, ay nagbigay po sila ng tinatawag natin na Sentinel Pigs. July 1, ang first day at ang ika-48th day ay August 10. Lahat po ng mga hinihingi nila na swab test, mga blood collection, na ipamigay na po natin sa kanila. At sa tingin ko po lahat yun negative. 80 plus yung natira out of 107. Yan. Ngayon po, ang isa na requirement ng DA ay yung magkaroon po ng city ordinance ang isang syudad na regarding sa ESF kung saan may mga siguro mga sections na ang mga baboy dapat dito lang nire-raise, dapat bawal ang pagkain ng pagkain baboy, and so on and so forth. So mabalik po ako dun sa tanong ni City Budget Officer. Kung magagawa po natin yung city ordinance by siguro end of November, baka masabihan tayo na from red zone to pink zone hanggang December, baka January maging green zone kita. Siguro po mga February, baka pwede na tayo mag-restocking. Ngayon, ang number one na problema dyan, yung source ng baboy. So, yun ba, mga January, February. Sa ngayon ba, Doc, pwede nang mag-alaga ng baboy sa Naga o hindi pa? Legally po, hindi pa dapat. Kaya lang, marami na nag-aalaga na fortunately, wala naman sila, hindi naman sila tinamaan ng ASF. Marami na. Na yan, pinabot din namin sa DA. Kaya lang, wala tayong magagawa na dyan. Anyway, yung lugar ASF free naman, so sige lang. Pero hindi pa ini-encourage. Hintayin muna yung result ng Sentinel Pigs. Hello po, mayroon na po kitang kahaputan. Sige, Doc, thank you very much, Doc Elliot. Maraming salamat po sa inyo. Yeah. Nagpaabot po ang Naga City Hospital. Subago lang po na dahil po sila makakaabot, nagpa-reschedule sila. So sa ngayon po, i-announce ko lang po ang schedule sa aga. Ang ma-present po sa aga yung Office of the Senior Citizen, OSCA, the City Social Welfare Development Office, o CSWDO, and Market Enterprise and Promotion Office. Pagkaaga po yan, pagkahapon po yung ang City Disaster Risk Reduction Management Office and Public Safety Office. Maghapon po yan, imbitado po kamo Giraray Gabos, open po ini, kaya po public presentation, open po ini sa Gabos. Iniinggan nyo po na mag-attend dahil manggiraray kita hanggang po matapos ang public presentation. Salamat po sa nag-attend sa Zoom, Sir Dominic, Sir Karandang, Sir Richard, Sir Frank, thank you, and sa Indo po Gabos, presenter, mga participants, thank you po. See you tomorrow, and good afternoon.